Hi guys, how are you today? How are you today? Say hi. Kamusta yung araw nyo, ang umaga nyo, ang gabi nyo? Kami, naglalakad kami ngayon dahil manguha kami ng dahon ng mansanitas. Hindi namin tanim, kukunin namin. Say hi. Sipunin. Say hi, Simon. Say hi. Hi and hello and hi. Please. Ayan na, ang aming kukunin. Mang-harvest kami ng dahon ng mansanitas na hindi tanim namin. Yan. Yan. Ito na oh. Ang hawakan mo malas. Dito. Kita mo ha? Down na. Down. Hindi nakita mo lang. Down na. Yan. Oh, yung tao. Oops, yan. Yan. No. Down na. Down. Down na. Ito. Alam mo ba kung anong gagawin namin dito? Lalagayin namin. Dahil inuubo kami. Maganda siya sa ubo. Down na. Down na. Say hi, mama. Say hi, dali. Oh, ayan na naman. Dirty yan, ha? Nakita yung kaseksihan ko. Samuel. Nakikita ko ba? Kakakain ko lang eh. Nagtatalong-talong na naman ako. Kadami na tayo mga isang kaldero, isang pitsin. Ang lasa nito mapakla na mapait na ewan. Pero tumatalag siya sa ubo. Kasi yung oregano, nakailang inom na kaming oregano, hindi pa rin. Hindi pa rin nawawala ito. Nawawala siya. Nakikinig siya sa ano? Aratelis. Aratelis ba to? Aratelis to? Oh, bakit? Mansanitas yung sinasabi mo? Aratelis yan. Mansanitas to? Mansanitas. Aratelis. Kakamandang ka. Dami na tayo guys. Lagayin natin ito ng kailagang napakalaga talaga. Let's go na. Tama na to? Para bukas may makuha pa tayo ulit. Ano mo sa... Yan, ang anak namin. Nagtatrabaho din siya ng sarili niya. Let's go. Ayan ang Aratelis, oh. Ayan, ayan pa. Ayan pa. Sino may-ari dito? Tinangunga lang kami. Dito. Ah, sa'yo yan?
Hoy! Alina! Samuel! Samuel, halika. Nanguha lang tayo mansanitas. Sinabi mo natin pala may Hindi nga mansanitas yan, Aratelis yan. Mansanitas ka na, mansanitas. Aratelis nga eh. Bisaya, mansanitas. Hindi ah. Aratelis lang din yan. Samuel! Hoy! Psst! Nung anak, dirty! Samuel, listen to Dada. Sayang, putulin, no? Ayan o, oo. Ayan baka yan, baka yan yung tubo. Ayan nga rin, mas gandang ilaga o mga sariwa o. Ayan, kasana ko yung mga sariwa. O kasi ito po din. Yan ang mga sariwa. Ganda na tayo. Baka yan ang tinatanim kasi. Kukuha ko ang ganito siya. Yan ang itanim ko rin. Dali lang kaya sa tubo. Stop ko na. Nakipag-chismisan pa tayo, guys. Ang bonggang-bonggang chismisan. Let's go! Busy ka? Salamat tayo. Bye-bye, te. Saan na, bebe? Saan na? Saan? So, okay na siya. Okay na bang ganito?
Pwede mo na ito ipalamigin at iinumin. Napakamabisa nito guys, sobra. Mapaklangan lang yung flavor niya. Pero sobrang sarap, sobrang mabisa nito sa mga, pwede rin ito sa mga lagnat-lagnat. Home remedy. So that's all guys. Don't forget to hit the subscribe button. Ang sinampay ko. Thank you so much. And don't forget to hit the subscribe and like button. Share if you want. Thank you and bye-bye. Thank you for subscribing.